Hi guys, good morning po sa inyong lahat. So sa mga nagtatanong tungkol dito sa owner type jeep natin na naka-electric power steering. Ayan, so ngayong araw na ito mga boss, ituturo ko sa inyo kung paano kinabit yung electric power steering dito. At lahat ng tanong tungkol sa electric power steering ay sasagutin ko kung magkano, kung saan ko siya nabili, kung anong klase ng electric power steering yung kinabit dito sa owner type jeep natin. Ayan, so meron pa akong isang extra electric power steering dito. Pero ito, hindi ko siya binibenta kasi naka, Uh, schedule na yan para may kabit naman dun sa Lancer namin. Okay, kasi manual steering yon, ay uh, i-convert ko rin siya sa electric power steering. Yon, gagawan ko ng video yung pagko-convert nun. Kaya mas maganda mapanood nyo yun. Pero ngayon araw na to, yung mga question ninyo regarding electric power steering, sasagutin ko. Okay, so ipapakita ko muna sa inyo itong ating owner type jeep. So pagpasensya nyo na yung owner type jeep natin, napakaraming gamit. Kasi, Uh, alam niyo naman, hindi pa tapos yung owner type yun natin Ginagawa pa to uh, Kakukuha ko lang nito dun sa uh, pinagpagawaan ko And ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung positive Ng electric power steering Dati, itong owner type jeep namin Pag gantong nakahinto Talagang full force ang pag-ikot ng manibela Dalawang kamay na, hirap na hirap ka pa Pero ngayon, tignan nyo naman Halos dinadaliri ko lang Yung aking manibela Ganyan yung electric power steering Ganyan siya kadaling pihitin kasi kumakanta ating makina. Pero pagka nakatigil na yung ating makina, kagaya niyan. Hindi ko na kayang paikutin ng daliri lang. Ito, ori. Ayan. Ayan. Kailangan ko ng kamayin. Ganyan katigas, mga boss, kapag hindi ka naka-electric power steering. Medyo, ayan. Napakahirap niya pihitin. Okay. So, uh, sa video na ito, ituturo ko sya, paano siya Iwa wiring So makikita nyo yung wiring ko Spaghetti pa nga Kasi nga Hindi pa ako nagsisimula sa wiring nito mga boss Katatapos ko lang din kasing kunin to At uh, Medyo hindi ko sya naasikaso Okay So Dito muna tayo sa Klase ng electric power steering Nabili ko to mga boss Way back 3 years ago nung ginawa ko yung video na yan nung napunta ako sa Cavite nabili ko kasi ito sa Baco or Cavite kung di ako nagkakamali ang pangalan ng shop is Lemans uh, katayan din siya mga boss katayan din siya ng mga uh, sasakyan tapos doon ko siya nakita tapos uh, since nakita ko na dalawa yung electric power steering nila binili ko na agad ang pagkakatanda ko mga boss ang bili ko rito that year is nasa 3,000 pesos ata. Isang assembly na yon So, dalawa yung binili ko. Okay. Tapos, yung klase ng electric power steering na binili ko, pang Suzuki. Ayan, eh, makikita nyo, Suzuki pang isusi niya. Oh. Ayan, Suzuki. Suzuki Multicab yata ata. Yan, hindi ko lang sure. Pero ang kailangan nyo lang naman atandaan uh, tandaan dyan mga boss pag bibili kayo ng electric power steering. Ang bibili niyo, yung may kasama ng motor, syempre, kaya ng electric power steering. Motor, tsaka yung module nya nandito. May makikita kayong mga electric power steering mga boss na motor lang nandito pero walang module. Huwag nyo yung bibilhin. Okay, so kailangan nyo mapagana yung electric power steering. Siyempre yung module yung magkocontrol dyan eh. Ayan, so ito yung lalagyan natin ng wiring. Ito lang. Ilang pirasong wire lang to. Ayan, so ituturo ko sa inyo ngayong araw na to kung paano ito tuwin ring. Tapos, kung paano na-reshake na sa owner type jeep namin. Kasi ito, kung makikita nyo, uh, yung cover lang naman ang tinanggal ko rito eh. Tapos ito, wala tong base ito lang yung bracket niya tsaka to kaso sa pag, pagdating sa owner type jeep iba naman ang bracket eh yan papakita ko sa inyo yan ito mapapansin nyo pagpasensya nyo yung mga wire ko yung aking spaghetti rito dahil uh, ginawa ko lang yan para maiwi ko yung owner type jeep malapit lang naman mula rito yung pinagpagawaan ko ayan sa so itong base na to itong cover or initially wala yan meron to dun sa luma kong uh, steering assembly ang ginawa namin, kinuha namin tong uh, bracket na to, itong base na to para may kabit doon tapos, sya yung nagsilbi ngayong pampatigbay okay, so ito yung unang bracket, tapos ito yung sumunod, pampatigas na to okay, ah uh, kailangan yung kunin to kasi nga ah uh, yung motor kasi hindi namin magawa ng bracket dito kasi yung motor naman yung humaharang okay may humaharang na motor kaya no choice kailangan namin kunin to kaya kung kaya magpapalit kayo kunin nyo to yung pinaka housing or yung pinaka cover ng inyong uh, lumang steering assembly tapos eto marami nagtatanong kasi nung una ang original na plano rito convert ng electric power steering tapos naka rack and pinion okay pero kung mapapansin nyo bumalik ako sa Tyrod. Okay, bumalik ako sa Tyrod kasi mali ako na nabili na rock and pinion. Ang nabili ko kasi ng and pinion noon, yung pang Corolla. E yung pang Corolla mga boss, ang rock and pinion nila naka-mount naka sa uh, firewall dito sa ganto ng kotse, di ba? Kailangan na mabibili ninyong rock and pinion is yung mga naka sa harap, sa harap ng I-beam. Okay, may mga bibil mabibili kayo rack and pinion na nakamount sa harap ng I-beam. Uh, ako nagkakamali, yung pang-revo. Kasi pag ang nabili nyo is yung hindi nakamount dito sa front ng ating I-beam. Maka gaya nga nung Cor Corolla na nakamount sa uh, firewall. Baliktad ang pihit. Kapag pinihit yung manibela ng pakaliwa, yung gulong nyo kakanan. Kung pupunta sa kanan So baliktad sya Naging problema ko no, Kaya bumalik din ako sa tie rod Kasi uh, wala na akong time na maghanap eh Ng uh, Rock and pinion na nakamount sa harap Okay so Tapos naisip ko rin Na Since magta tie rod ulit ako Palitan ko yung luma ko Pinalitan ko Ginawa akong stainless Tapos sinabay ko na nga rin yung iba Tignan nyo yung hanger Tapos yung mga u-bolts Okay yung plate Okay, lahat yan naka-stainless na yan mga boss. Yan, yan din yung reason kung bakit nag-stainless lahat ito. Dahil nga naisip akong ibalik sa tie rod, tapos naisip ko na gawing tie rod, At tie rod ends, eh ano ulit, stainless, ayan. Okay, so hindi na ako nag-rock and pinion. Tapos ang gamit ko na gearbox, yung luma ko pa rin. Original na gearbox Magtatanong yung iba, pwede daw ba? Pwede naman mga boss Actually, pwedeng-pwede naman Hindi naman masisira yung gearbox nyo Hindi rin naman masisira yung electric power steering Kasi hindi naman ganun kabigat ang owner type jeep Hindi naman sila ganun kabigat Okay Tsaka, actually Kahit nga wala kayong power steering Hindi naman ganun katigas ikutin Ang uh, uh, Owner type jeep Hindi kagaya nito Actually, mas pagka Nung nakamanwal pa to Mas matigas pang ikutin yung kotse mas matigas pa siyang iliko. Kumpara rito sa owner type jeep namin. Ayan. So pagdating naman mga boss sa wiring. Okay. So hindi na tayo doon sa loob. Kasi medyo mahirap makita kita doon. Medyo madilim. Tapos ano pa. Ah, dahil sa si spaghetti. Baka mas malito pa kayo. Ito yung mga wires. Actually kapag ininstall natin to sa ating sasakyan. Apat na wire lang yung gagamitin natin. Makikita nyo anim yan eh. 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Okay. So magagamit lang natin dyan itong black. Itong red black etong black white na maliit na to tsaka ito okay itong dalawa hindi nyo na to magagamit Ayan. Okay, so ipapakita ko sa inyo kung para saan yung mga connections niyan. Ito, body ground. Body ground lang to. Any metal part ng inyong sasakyan is body ground. Okay? Tapos ito naman, uh, 12 volt supply natin, power supply. Uh, pinakamaganda mga boss, uh, rekta to sa so ating positive terminal ng battery pero padadaanin ninyo sa fuse okay uh, 20 ampere fuse pwede na 20 ampere fuse pwede na pero pinakamaganda to be safe 30 na lang gamitin ninyo okay tapos etong black ito naman sa ignition on ng ating mga ignition switch sa ignition uh, terminal wait lang dito yung ating ignition key, di ba? Tapos yung susi, hahanapin nyo sa wire na yan yung saan dyan yung ignition. Ayan. Hanapin nyo yung IG1. Probably eto yon. Tapos gumamit kayo ng tester. Tingnan nyo kung anong kulay ng wire yung nasa IG1 dyan. Yung position na yon eto. May kita ba? Sa ignition switch natin, syempre, di ba, merong accessory. Ah, uh, merong lock. Merong accessory, tapos merong on. Kailangan, nagkakaroon siya ng power pag nandito siya sa on. Okay. Yan, yan, Nasa on na yan. Okay. Tapos, lastly, Etong brown etong brown na to uh, Sa engine speed uh, sensor ito Yung tinatawag natin na engine speed sensor Yun din yung RPM natin Yung sumusukat ng ating RPM So sa mga owner type jeep Para masukat din yung RPM ng ating sasakyan Punta kayo sa ignition coil may positive dyan, and then yung may negative. Yung negative natin, yan yung, nag, yan yung mas malalaman kung ilan yung uh, engine RPM natin using uh, tachometer or yung RPM gauge. Diyan ako nagkoconnect. Kaya makikita nyo may red wire dyan. Papunta yan, itong red wire na yan. Negative ng ignition coil, red wire, papunta sa brown wire na to. Actually, itong yellow wire, importante rin to. Kasi uh, ito naman kinakabit sa Vehicle speed sensor O kaya yung ano natin Yung pinaka speedometer natin Speedometer sensor natin Okay Ang problema Yung mga ganito sa sakyan Manual gear Yung speedometer nito Hindi to sensor type Okay So hindi na natin to makakabit Anyways wala naman mayiging problema Kahit hindi natin may kabit yan Pero mas functional sana Nang mas maayos Itong ating electric power steering Kung nakakabit yan Kasi Yung lambot Nung Uh, power steering nakadepende rin dapat sa bilis ng ating sasakyan okay so syempre kapag mas mabilis yan uh, dapat mas accurate yung ating uh, electric power steering pero since hindi nga natin magagawa yun dito sa ating owner type jeep okay lang na hindi to may kabit ito itong yellow wire na to so apat na wire lang talaga yung ating naikabit dyan itong black itong brown black white na to black and then uh, red black okay tapos uh, Kung medyo naguluhan pala kayo Doon sa explanation ko Hindi nyo nakita kung paano talaga siya convert Abangan nyo na lang mga boss yung conversion ko rito sa aming uh, Mitsubishi Lancer Hindi ko pa siya magawa ngayon mga boss Medyo matagal kasi may conversion ito Pinag-iisipan ko kasi Kung yung buong assembly ang ililipat Or yung motor lang Motor and module lang Puputulin to tapos yun yung ililipat doon hindi nyo kasi pwedeng bunutin to eh hindi naman to pwedeng bunutin para ikabit doon okay so kailangan po putulin talaga tapos yung itong mula rito hanggang dito yun yung ikakabit doon yun yung pinag-iisipan ko pa kasi kapag ka, ganun ang ginawa kailangan maayos yung pagkakaputol probably machine shop yung titira tapos uh, kailangan maiporma ng maayos to ito kasi mayiging hindrance dyan eh ito dito sa owner type jeep namin ito rin. Motor din yung pinaka naging problema ko kung paano to eh. Ipoporma noon. Okay? Pero kung mas mahirap din or mas madali naman yung i-install tong buong assembly, ang magiging problema ko lang ng ngayon, magre-rewiring ulit. Siya nga pala mga boss, um, yung mga luma kong pyesa ng owner type jeep dito, ah, binibenta ko na baka kakailanganin ninyo. Okay, so meron pa ako rito yung mga leaf spring ko. Ayan, yeah, pinakita ko na yan doon sa previous video. Tapos itong bumper na to, napakakapal na ito, mga boss. Ayan o, oh. stainless bumper yan. Tapos meron din akong uh, manifold. Tapos ito pa pala mga boss, mga, mga parts ng makina. 4, 4K to. Lahat, baka meron pa kayong kailangan mga boss, comment lang po kayo. Bibigay ko sa inyo ng murang presyo. Yung uh, iba kasi nagko-comment, hindi na, di na ako binabalikan. So hindi ko na rin malama kung interesado pa talaga silang bilhin. Ko ano man yung kailangan niyo mga boss, makina transmission, piston, cylinder head. Meron pa yan mga boss. Comment lang po kayo. Tapos yung mismo mga tinanggal ko rito, baka kailangan niyo pa po. Okay?